proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang nagana at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabig ya kabasan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Biyernes, Hunyo 4, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, nagkakalaga ng mahigit na 400,000 piso na bawal na droga na kumpiska sa bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, business tycoon na si Atong Ang at dating aktres na si Gretchen Barreto itinuturing na suspect sa kaso ng missing sa Bungeros. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, wildfire sa Greece, mahigit na 1,000 residente ang inilikas. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Mike Brown, bagong head coach ng New York Knicks. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, Lea Salonga nakatakdang bigyan ng Hollywood Walk of Fame. Radyo Pangasinan Balita. 7 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, hindi nakalusot sa matinding pagbabantay ng kapulisan ang isang regional top priority target sa illegal na droga matapos itong masilo sa isang matagumpay na bypass operation sa barangay Embarcadero, Maldan, Pangasinan, madaling araw ng Hulyo 1, 2025. Dakong 1:50 ng madaling araw, ikinasa ng pinagsanib na puwersa ng regional police kasama ang pang-PPO at ng iba pang ahensya ng kapulisan at kasama ang Maldan Police Station sa koordinasyon ng PDEA RO1.
Ang operasyon ay nagbunsod sa pagkakaaresto ng isang 29 anyos na lalaki, binata, walang trabaho at residente ng Barangay Bunuan, Binloc, Dagupan City. Ang suspect ay kabilang sa mga top regional priority targets sa iligal na droga para sa Hulyo 2025 base sa aprobadong Target Intelligence Packet o kay TIP at tinukoy bilang isang high value individual o kay HVI. Nasamsama mula sa operasyon ang 2 sachet ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na humigit kumulang na 60 gramo. Tinatayang nagkakalaga ng 408,000 pesos. Iba't ibang non-drug evidence gaya ng mark money, budol money at isang cellphone. Ang inventory at pagmamarka na ebidensya ay sinagawa mismo sa lugar ng insidente sa harap ng suspect at mga testigong kinatuwa ng media at mga barangay kagawad ng barangay Embarcadero. Lahat ng ito ay naitala gamit ang body-worn camera at alternative recording device alinsunod sa patakaran ng Korte Suprema. Isinailalim ang suspect sa medical legal exam sa Mapandan Community Hospital at drug testing sa Pangasinan Provincial Forensic Unit sa Lingayen. Siya ay pansamantalang nakakulong ngayon sa Maldan Police Station. Kasalukuyang inihanda ang mga kasong paglabag sa Section 5 and 11 ng Republic Act 9165 o kaya ay Comprehensive Dangerous Drug Act 2002 upang isang pa laban sa suspect. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinakamataas sa pagkilala kontra iligal na droga iginawad ng PDEA sa bayan ng Asingan sa unang linggo ng panunungkulan bilang alkalde ng Asingan ni 3-term Mayor Carlos Lopez Jr. Isang award kaagad ang kanyang tinanggap bilang pagkilala sa kanyang administrasyon sa paglaban sa iligal na droga. Ang Balangay Seal of Excellence. Di pa man natatapos ang unang linggo ng panunungkulan bilang alkalde, ay isang award kaagad ang kanyang tinanggap, ang Barangay Seal of Excellence. Ang Balangay Seal of Excellence ay pinakamataas na pagkilalang iginawad ng PDEA sa mga bayan na naideklarang drug-cleared ang lahat ng kanilang mga barangay. Pinasalamatan ng alkalde ang mga opisyalis ng barangay at ang mga bumubuo ng Barangay Anti-Illegal Drug Abuse Council o kay BADAC sa kanilang malaking kontribusyon sa pagsugbo sa iligal na droga sa pamayanan. Ganon din ang DILG Asingan, PNP, AMF, Family, Sangguniang Bayan at ng iba pang departamento ng nasabing bayan. Formal na idineklara ng Philippine Drug Enforcement Agency o kay PDEA Pangasinan sa pangunguna ni Provincial Officer Investigation Agent 5, Retchie Camacho, kasama si PNP Provincial Director Police Colonel Jeff Fangid, ang bayan ng Asingan bilang drug-cleared municipality matapos makapasa sa Barangay Drug Clearing Deliberation ng Regional Oversight Committee noong August 22, 2023. Radyo Pangasinan Balita. Isang minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Inahayag ni Department of Justice Secretary Boying Rimulya na kabilang na sa mga suspect na iniimbestigahan kaugnay sa kaso ng missing sabongeros ang business icon na si Atong Ang at dating aktres na si Gretchen Barreto. Ayon kay Rimulya, sasampahan ng kaso ang dalawa matapos silang pangalanan ni Julie Aguilar Patidongan o alias Totoy na may kinalaman umano sa pagkawala ng mga sabongero. Inihanda na rin ang case build-up laban sa dalawa bagamat aminado si Rimulya na matinding hamon ito sa usapin ng pera at koreksyon. Binanggit din nito si Gretchen na may nalalaman na sa kaso. Si Patidongan na ang head coach o kay head ng security ng mga sabungan ni Ang nakasama sa mga unang kinasuhan dahil sa pagkawala ng mga sabungero. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, patong-patong na kaso ang isinampa ng negosyanteng si Atong Ang. Ang laban sa kanyang umano'y dating tauhan matapos na iugnay siya nito at tukuyin pang utak
sa likod ng kontrobersyal na kaso ng missing sabongeros. Personal na nagtungo si Ang sa Mandaluyong City Prosecutor's Office kasama ang kanyang abogadong si Attorney Lorna Patapkapunan upang ireklamo si Julie Dondon Patidongan alias Totoy na isa rin sa mga akusado sa pagkawala ng mga sabongero. Kabilang sa mga kaso isinampa ni Ang labang kay Totoy ay conspiracy to commit attempted robbery with violence against or intimidation of persons, grave threats, grave coercion, slaughter at incriminating against innocent persons. Nag-ugat ang pagsasampa ng kaso ni Ang laban kay Totoy matapos na lumutang ito at hayagan siyang isangkot at tukuyin na mastermind sa naturang kaso. Mariin naman pinabulaanan ni Ang mga akusasyon at sinabing Isinasangkot lamang siya ni Totoy sa kaso matapos na mabigong kikilan siya ng 300 million pesos. Ayon naman kay Kapunan, ginawa lamang ni Totoy ang pagbubunyag ng mapagtanto nitong hindi siya makakakuha ng pera mula kay Ang. Tiniyak din ng abogado na sila ay nasa panig ng hostisya at ng mga pamilya ng mga nawawalang sabongero. Radyo Pangasinan Balita. Walang sisinuhin naman si President Bongbong Marcos Jr. sa kaso ng 34 na missing sabongeros. Ito ang tiniyak ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod ng panibagong update ng witness na si alias Totoy sa missing sabongeros kung saan pinangalanan nito sina Atong Ang at Gretchen Barreto na may kinalaman umano sa kaso. Sinabi ni Castro na bagamat trabaho ito ng Department of Justice at iba pang law enforcement agency, anuman ang katayuan sa buhay maging mga kilalang personalidad ay walang sisinuhin ng Pangulo at ang administrasyon. Kung may dapat anyang panagutin, dapat lang na maimbestigahan ng mabuti para mabigyan ng hustisya ang mga pamilya ng missing sabongeros. Ipinapaubaya naman ng Malacanang sa DOJ ang posibilidad na maging state witness si alias Totoy. Radyo Pangasinan Balita. Labing-limang minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Tiniyak ng Palasyo ng Malacanang na patuloy na magsisikap ang pamahalaan para mapaangat ang kalidad ng buhay at trabaho ng bawat Pilipino. Ito ay kasunod ng inilabas na ulat ng World Bank kung saan nananatili ang Pilipinas bilang isang lower middle income country. Ayon kay Palace Press Officer at Communications Undersecretary Claire Castro na sa ngayon ay hindi pa nakakamit ng bansa ang estado ng pagiging upper middle income country. Subalit gumaganda rin niya ang estado ng ekonomiya ng bansa dahil gumanda na rin ang gross national income per capita ng Pilipinas mula noong nakaraang taon. Sinabi pa ni Castro na pagbubutuin ng gobyerno ang iba pang nais ng Pangulo para lalo pang lumago ang ekonomiya ng bansa at gumanda ang kondisyon ng mamamayan. Inihag ni Castro na masigasig na nagtatrabaho ang economic team para manatiling matatag ang ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ng Marcos administration. Radyo Pangasinan Balita. Hindi pa masabi ng Malacanang kung susuportahan o hindi ni President Bongbong Marcos Jr. ang panukalang gawing legal ang diborsyo sa Pilipinas. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, naaalamin muna ng Pangulo ang nilalamang mga probisyon ng divorce bill na naihain sa Kongreso. Paliwanag ni Castro, karaniwan kasi sa mga probisyong nakapaloob sa panukala ay kasama na sa mga basehan ng legal separation at maging sa grounds ng annulment. Binanggit rin ni Castro na maging ang simbahan naman ay pinayagan na ang annulment. Pero iginit nito na ang naisin ni President Marcos ay mas paigtingin ang magandang pagsasama ng mag-asawa para rin sa kapakanan ng mga anak. Muling sinusulong ang panukalang absolute divorce sa pagsisimula ng 20th Congress na una nang naaprubahan sa Kamara noong nakaraan. Radyo Pangasinan Balita. Kampante naman si Justice Undersecretary Raul Vasquez na hindi magiging sagabal sa case build-up na ginagawa ng Department of Justice
ang paghahain ng negosyanteng si Atong Ang ng kaso laban kay alias Totoy. Giit ni Val Vasquez, ang paghahain ng kaso laban kay alias Totoy ay isa lamang sa mga inaasahan ng ahensya ng legal development habang umuusad ang investigasyon at binubuo ang kaso. Bahagi lamang anya ito ng legal strategy ng sino bang isinasangkot sa isang krimen. Ngayong kahapon ay opisyal nang inihain ng kampo ng negosyante ang patong-patong na kaso laban kay alias Totoy tulad ng violence against of intimidation at ng iba pa. Ayon kay Undersecretary Vasquez, magpapatuloy pa rin ang investigasyon na gagawin ng DOJ kung saan ikinukonsidera ng ahensya ng lahat na ebidensyang patuloy na lumulutang kasama ang testimonya ng mga nagpakilalang may kaalaman sa mga nawawalang sabungero. Tumanggi namang magbigay ng komento ang opisyal kung nasa kustodiya na ng DOJ si alias Totoy kasunod ng tuluyan nitong paglutang. Radyo Pangasinan Balita. Tiniyak naman ng Department of Trade and Industry o kaya DTI ang pagbabantay sa presyo at supply ng mga basic goods ngayong panahon ng tag-ulan at mga kalamidad. Ayon kay DTI Secretary Cristina Roque, sa isang panayam mula noong ideklara ng State Weather Bureau ang pagpasok ng rainy season ay binabantayan na ng ahensya ang supply ng mga basic goods na maaaring maapektuhan sa serye ng mga pag-ulan. Kailangan matiyakan niya na akma pa rin ang presyo ng mga ito at hindi gamitin ng mga negosyante ang serye ng pag-ulan bilang dahilan upang magtaas ng presyo. Kasabay din ang inaasang pagpasok ng mga bagyo sa bansa. Mananatilian niya ang DTI na susubaybay sa mga basic goods na ibinebenta sa mga merkado. Pangunahing susubaybayan ang mga lugar na posibleng magdeklara ng state of calamity dahil sa malakas na bagyo at iba pang kalamidad. Una nang kinumpirma ng kalihim na walang pagtaas sa presyo na mapaunahing bilihin sa kasalukuyan sa kabila ng magkakasunod na big time oil price hike. Maging ang mga dilata ay hindi rin nagtaas ng presyo sa kabila ng naunang kahilingan ng mga manufacturer. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating mga balitang pandaigdig. Inilikas ng mga otoridad ang nasa mahigit na 1,500 na mga residente mula sa hotel at kabahayan sa Crete, Greece matapos na sumiglab ang mabilis na pagkalat ng wildfire sa bahagi ng isla ayon sa ulat ng Greek Fire Brigade. Nitong Huwebes, mahigit na 230 na bombero ang kasalukuyan nagtutulong-tulong upang maapula ang nangangalit na apoy na tinatawag ng mga otoridad na napakahirap na sitwasyon dahil sa sabay-sabay na pagsiklab ng apoy sa iba't ibang bahagi. Isang hiwalay na sunog rin ang naitala sa Halkidi region kung saan 160 na bombero at 49 sasakyang pang-emergency ang kasalukuyang rumesponde. Nagbabala naman ng fire service na ang bansa ay papasok na sa pinakamapanganib na buwan ng fire season kung saan ang pinakamalakas na hangin ay lalo pang magpapabilis ng pagkalat ng apoy. Samantala na itala rin ang mga wildfire sa Germany, particular sa Saxony, kung saan may 2 taong nasugatan at mahigit na 100 residente ang inilikas. Nabatid na ang nararanasang wildfire ay kasabay ng patuloy na matinding heat wave sa Europa kung saan inaasang aabot sa mid-30s ang temperatura sa mga bansa tulad ng Spain, Italy, Austria, Hungary, Slovakia, Poland at sa Russia. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, formal nang ipinatupad ni Iranian President Masoud Pezeshkian noong Hulyo 2 ang isang batas na humihinto sa pakikipag-cooperate nito sa International Atomic Energy Agency
ang nuclear watchdog ng United Nations. Sa bagong batas, ang anumang inspeksyon ng naturang ahensya sa mga nuclear site ng Iran ay kailangan munang aprubahan ng Supreme National Security Council ng Tehran. Tinuligsa naman ng Estados Unidos ang naging hakbang ng Iran at tinawag na unacceptable ang panukalang batas. Maalalang inakusahan ng Iran ang naturang ahensya ng pagkampi nito sa mga West Country at pagtakip sa ginawang pambobomba ng Israel na nagsimula matapos ideklarang lumabag umano ang Iran sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Sinabi naman ng ahensya na naghihintay pa ito ng opisyal na impormasyon mula sa Iran. Samantala, inamin naman ni Iranian Foreign Minister Abbas Araqi sa isang panayam na lubhang nasira ang Fordow nuclear site matapos itong tamaan ng US airstrikes. Nagbabala naman ang US State Department na dapat agad muling makipagtulungan ang Iran sa naturang ahensya. Ayon kay spokesperson Tammy Bruce, maliwanag na lumalabag ang Iran sa mga obligasyon nito sa ilalim ng NPT, lalo na sa issue ng undeclared nuclear materials at kakulangan sa access sa bagong enrichment facility. Radyo Pangasinan Balita. 24 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang sports. Itinalaga bilang bagong head coach ng New York Knicks si Mike Brown. Papalit si Brown kay Tom Thibodeau na sinibak isang buwan na ang nakalipas. Si Brown, 55 anyos, ay 2 beses nang kinilalang NBA Coach of the Year. Huli siyang naging head coach ng Sacramento Kings, ngunit natanggal noong December matapos ang mahigit na 2 season. Dati rin niyang pinangunahan ang Cleveland Cavaliers noong 2005 to 2010 at Los Angeles Lakers noong 2011 to 2012, kung saan nagtala siya ng kabuang 454 na panalo at 304 na talo sa kanyang coaching career. Isinagawa ng Knicks ang pangalawang panayam kay Brown noong Martes, kabilang din sa mga ikinonsidera ng team sina dating Charlotte Hornets coach James Borrego at Minnesota Timberwolves assistant coach Mika Nori. Sinubukan din ng Knicks na kunin sina Jason Kidd ng Dallas Mavericks, Chris Finch ng Minnesota Timberwolves at Ime Udoka ng Houston Rockets, ngunit tinanggihan ng kanilang mga koponan. Kasama rin sa mga interview sina dating Memphis Grizzlies coach Taylor Jenkins at Don Stanley, head coach ng kampiyon ng South Carolina sa Women's College Basketball. Bilang assistant coach, may 4 na NBA championship rings si Brown. Isa mula sa San Antonio Spurs noong 2003 at 3 mula sa Golden State Warriors 2017, 2018 at 2022. Siya rin ang nagdala ng Cavaliers sa NBA Finals noong 2007. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang sports, nagpahayag ng interest ang ilang NBA teams para makuha si Golden State Warriors forward Jonathan Kuminga. Si Kuminga ay bahagi ng 2022 Warriors na nagbulsa ng championship, ngunit sa mga sumunod na taon ay naging limitado lamang ang oras na inilagay niya sa hard court. Siya ay isa sa mga nagsilbing bench player ng naturang kupunan kasama ang ilang mga batikang Warriors star. Batay sa mga lumabas na report sa NBA, kabilang sa mga team na nagpahayag ng interest na makuha ang bagitong forward ay ang Miami Heat, Chicago Bulls, New Orleans Pelicans at Sacramento Kings. Si Kuminga ay isang restricted free agent kaya't may chance rin ang GSW na mag-alok ng magandang kontrata para sa kanya tulad ng mga alok ng iba pang bigatin na team. Sa kasalukuyan, wala pang konkretong plano na inilabas ang kampo ni Kuminga at ng Golden State habang nagpapatuloy ang pakikipag-usap ng kampo ng one-time NBA champion sa ibang koponan. Taong 2021, noong na-draft ang bagitong power forward bilang 7th overall pick. Sa kanyang karera sa NBA, nagawa niyang magpasok ng 12.5
points per game gamit ang mahigit na 50% field goal percentage. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment. Inanunsyo ng Manila International Film Festival na mapapabilang si Lea Salonga sa Hollywood Walk of Fame Class 2026 bilang pagkilala sa kanyang ambag sa teatro, pelikula at musika sa buong mundo. Magugunitan si Lea ay isang Tony Award-winning performer na kilala sa kanyang pagganap sa Miss Saigon at naging boses ng ilang sikat na Disney princess tulad ni Jasmine at Mulan. Isa rin siya sa mga nanguna sa pagtataguyod ng representasyon ng mga Asyado sa Western Entertainment. Ayon kay Salonga, ito ay may isang malaking karangalan para sa kanya. Samantala, makakasama ni Lea Salonga sa hanay ng mga celebrity na may dugong Pilipinas sina Apple D.Up, komedyanteng si Rob Schneider at singer na si Bruno Mars. Nabatid na ang mga bibigyan ng kagawad para sa Walk of Fame ngayong taon ay pinili mula sa dandaang nominasyon na sinimulan noong Hunyo at inaprubahan ng board ng Hollywood Chamber of Commerce noong Hunyo 25. Para kay Peter Roth, chairman ng Walk of Fame Selection Committee, these talented individuals have made significant contributions to the world of entertainment and we are thrilled to honor them with this well-deserved recognition. Radyo Pangasinan Balita. Alas 7:29 na po ang ating oras. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering,
structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan,
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlog. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:38 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Biyernes sa pamamagitan ni Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Sir Jun, kumusta po? Yes, magandang umaga at narito naman ang lagay ng ating panahon. So, update muna tayo sa binabantayan nating low pressure area ng nakarang araw. At ngayon ay siya na pong ganap na isang tropical depression Bising na may layong 200 kilometers west, northwest ng Calayan, Cagayan. Taglay ng lakas na hangin na umabot ng 45 kilometers per hour. Malapit ito sa gitna at may gustiness o yung pabugso-bugsong hangin na umaabot ng 55 km per hour. Sa kasalukuyan ay kumikilos itong bagyong si Bising sa direksyon na southwestward sa bilis na 20 km kada oras. Sa ngayon, mamayagpag pa rin natin southwest monsoon or hangin habagat na nakakapekto dito sa may central at southern Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil pa rin sa southwest monsoon o hangin habagat pag ng bagyong si Bising, ang buong lalawigan ng Pangasinan at ang Ilocos region ay magpapatuloy pa rin po yung ating occasional rains. Wala tayong gear warning na nakataas, so pinag-iingat pa rin po yung ating kababayang mga isda dahil sa katamtaman ang pag-alon sa ating karagatan. Dahil pa rin sa bagyong si Bising, ay ang babala bilang isa dyan po sa may bahagi ng western portion ng Babuyan Island. At bukas ng alas 2 ng madaling araw, kung walang pagbabago sa kanyang tinatahak, ito ay nasa 355 kilometers kanluran ng Basco, Batanes, o di naman kaya nakalabas na ito ng ating bansa. So gaya ng nasabi natin, sa araw na ito ay magpapatuloy pa rin po yung ating occasional rain, particular Pangasinan. So ang ating nagbuhat ng temperatura naman ay naglalaro pa rin sa 25 hanggang 30 degrees Celsius. At ang araw naman po sumikat kaninang 5:31 ng umaga. At lulubog naman ang ating haring araw mamayang 6:35 ng dapong hapon. Yan mo nang mamamura ang Sir Jun! Sir Jun! Binabantay natin yung budget CPC. Sir Jun! Yes, sir. Sir Jun, eto bang si Bagyong Bising habang sabi nyo kanina sa bukas na madaling araw kung hindi magbabago ay lalabas na ng PAR? Yan po, tama po kayo. Lalakas pa ho ba ito? Lalabog din ang ating Philippine Air Responsibility. Subalit, andyan pa rin po yung ating bagat na siyang makakaranas pa rin po tayo ng mga kasamtaman at minsan ay malakas na pag-ulan dahil pa rin sa hangin ang bagat. Okay. So, ibig sabihin, sir, pwede bang lumakas ang Bagyong Bising habang papalabas po ng ating bansa bukas ng madaling araw dahil sa habagat? Yes, hindi natin yung posibilidad na lalakas nito kasi nasa kagitan nito. Subalit, sa ngayon ay isang munang tropical depression. Habang bukas ay patuloy na lalabas sa ating Philippine Air Responsibility. Okay. Okay, maraming salamat Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City.
Yan mga kapaborito, isang ganap ng bagyo yung binabantayang LPA kahapon. Yun na nga, si Bagyong Bising. Bagamat ang karagatan dito po sa lalawigan ng Pangasinan ay katamtaman lang daw ang pag-alon. Walang itinaas na gale warning pero kailangan mag-ingat pa rin yung ating mga mangingisda. Ingat po tayo. Lahat po tayo mag-ingat mga kapaborito. And syempre yung ating payong wag po nating kalimutan. Kapote, bota. Yan, reminder lang po. At kung wala din ho kayong mahalagang pupuntahan sa labas ng inyong bahay, manatili lang po sa loob ng kabahayan. Lalo na yung mga estudyante ho natin, yung mga kabataan ho natin walang pasok po, wala silang pasok ngayong araw sa eskwelahan. Suspendido po yung face-to-face classes pero meron silang mga assignment kasi ipinatupad din yung modular mga kapaborito. Kaya gawin ho natin kung ano man yung ibinilin ng mga teacher, gawin ho natin. Para sa ganon, tuloy-tuloy po yung learning ho natin, yung pag-aaral kahit na merong bagyo. Ano po, ilan po sa mga bayan po, munisipalidad dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan ang nagsuspende ng face-to-face classes dahil dito sa bagyong Bising. Una na dito ang Dagupan City, mga kapaborito, mula sa kindergarten hanggang grade 12 ang sinuspende ang kanilang face-to-face classes. Ganon din nagpalabas ng kanilang suspension ng klase etong bayan po ng Umingan, Anda, Calasiao, Manawag, Mapandan, Rosales, Labrador, San Jacinto at ng Umingan. Yan po ay base sa nakuha nating impormasyon mula sa Philippine Information Agency na nakabase po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan na pinamumunuan ni Ma'am Elsia Soriano. Ma'am Elsia, salamat po sa mga impormasyon. Yan, kaya ingat po tayo mga kapaborito. Araw ng Biyernes, naging kapinsan na Sabado. Taanga po yung face-to-face na klase. Awa. Kwandara may arom na ugugaw, sayang. No, kada Biyernes at walay kini. Walay practice me the sports kwandalante. Diba, meron kami mga special activity tuwing yung Biyernes. Sayang. Yung iba naman sayang. Ang gapi balon. Pero yung iba, ay salamat. Wala ni rin ng thank you kindi Mayor. Mayor, thank you. Walang face-to-face classes. Walang klase. Yun yung inaabangan ng lahat Kapag umulan na at narinig na ang report mula sa Pag-asa na merong binabantay ang LPA, ay naku, yung mga estudyante naman na iba akabantay larad Facebook account ng Mayor. Taalag rin dali announcement. Ay, sus Ginoo. Pero alam niyo, dahil sa naranasan nating lockdown noon, dahil sa COVID-19, natuto po tayo ng ibang pamamaraan para tuloy-tuloy pa rin po ang klase. Di po ba? Yung ipinatupad yung module? Oo. At kaya ngayon, kahit na may bagyo, unlike noon, kapag may bagyo, wala na as in, walang klase. Oo. Kaya nagkakaroon ng anong tawag yun, yung Saturday classes no, para sa yung mga araw na wala silang pasok, ay ituturo naman ng Sabado. Di po ba? Make-up classes. Saturday make-up classes ang tawag doon. Pero ngayon, kahit wala na yon. Bakit? Kagaya nito, kasi naka-ready na ho tayo naka-ready na ang DepEd at nasanay na rin ang mga estudyante, nasanay na rin ang mga magulang na kapag walang klase, walang face-to-face, wala minsan siya klase online, diba? Kaya module, meron silang module, may naka-ready na, pinaghandaan. Yun yung natutunan natin noong panahon ng lockdown dahil sa COVID-19. And yan, ang estudyante, kailangan bumangon pa rin ng maaga, magklase. Kapag sinabi ng teacher na online, di online. Kung mahina-hina naman dahil, ewan ko ba, bakit ganun naman? Kung makasingil itong mga
itong mga communication, ano nang tawag dito? Ito sa PLDT, Converge, Globe, kumakasingil sila ng bill sa wifi, sa internet connection. Nalik ka lang hanggang sa kaya oras at panaad sa may due date mo, apaksot ya tampol, di ba? So, connection mo, angga pula. Pero sa pagsiservisyo naman, eto kami, biktima din kami. Oo, totoo yun. Ako mismo, hindi ko yan sinasabi dahil lang doon sa sinasabi ng ibang tao, yun naman nakakausap ko. Ako mismo, mga kapaborito, biruin nyo, nagbabayad ka, magkano yung binabayaran mo, tapos may iprenomo pa na, update, magdagdag ka ng 50 pesos, kada bill 50 pesos lang, magiging ganito na yung takbo ng internet mo, mas mabilis. Ay nako, green up naman, pero ganun pa rin. Sigawan, tulot ng tulot. Tapos may message, your internet connection was disconnect. Diba? Na-disconnect. Tapos maya't maya, na-restored na yung connection mo. Diba? Sana pagbutihin yung connection na yan. Yung wifi connection, diba? Nung mga communication etong mga nandyan itong nagnenegosyo para dyan sa mabilis na komunikasyon. Di po ba mga kapaborito? Sana pagbutihin dahil kung maniningil sila, grabe. Kukuton mo talaga. Ang gaano ang sakit dagdag budget, sa dagdag gastos. Ginagrab mo. Kasi isa na sa essentials ngayon yan eh. Sa mga estudyante. Diyan na rin yung mabilis na communication. Diyan ka rin mabilis na makakuha ng impormasyon. Sana naman, yung nagbibigay ng serbisyo, bilis-bilisan din at pagbudihin din yung pagbibigay ng kanilang serbisyo. Dahil kung ano ang tinakda nilang babayarin, binabayaran naman ng mga customer, ng mga kliyente nila. Diba? Kaya sana marinig naman po tayo. Dahil syempre, lahat tayo nangangailangan. Tama naman yung ibinabayad ho natin. At kapag hindi ka nakapagbayad, sabi ko nga, 1 oras ka lang malate ng pagbabayad. Wala na. Pag binigyan ka ng due date mo na ganito, due date na. Kapag lumampas ka lang kahit 1 oras, pultot. Pero pag nagbayad ka naman na agad, madali din. Pag nagbayad ka, ilang oras din lang palilikasin mo. Ikino-connect naman agad. Pero sana pagbutihin pa yung kanilang pagsiservisyo. Di po ba mga kapaborito? Hindi lang naman ako ang nabibiktima niyan. Lahat tayo. Di po ba? 10 minuto bago umaga. 8:00 ng umaga. At sa iba pa ho nating mga balita mga kapaborito. Naku, eto. Nagsampa na, Romesbach, si business tycoon na atong sa paratang sa kanya ni alias Totoy, yung itinuturing na witness sa missing sa Bungeros at binanggit nga itong si business tycoon atong na may kinalaman dyan sa mga nawawalang sabungero. At kahapon, Romesbach nagsampa ng kaso laban kay Julie Aguilar Patidongan alias Totoy. Pinapatong-patong na kaso ang isinampa at isa din sa mga may kinalaman daw sa missing sabungero etong si dating actress Gretchen Barreto. Nako. At ang sa kasong ito mga kapaborito, hindi ay itinuturing na suspect ang business tycoon sa atong maging ang actress na si Gretchen Barreto. Sabi nga ng DOJ Secretary Rimulya, sabi nga niya, syempre, dinawit yung pangalan, kasama sila sa mga iimbestigahan. Suspect, syempre, may karapatan niya na maipagtanggol ang kanyang sarili. At eto nga, isang malaking hamon, sabi ng DOJ, dahil ito ay usapin ng pera at koneksyon. Isang matinding hamon ito sa usapin ng pera at koneksyon. Kilala natin si business tycoon Atong Ang. At ganun din ang dating actress na si Gretchen Barreto. Pero eto, naniniwala ako
dito sa ating bansa na merong katarungan. Nandiyan ang nandiyan ang Korte Suprema para syempre labanan niya ng ebidensya Pero syempre sa isang banda kapag naging suspect ka, para bang iba ang tingin na sa'yo ng tao. Pero suspect. Pero suspect lang naman. Hindi lang natin nilalang yan. Pero yung mapasama ka sa suspect, syempre iba yung damdamin, di ba? Iba yung tingin na sa'yo. Pero yan iimbestigahan ng Department of Justice at aalamin ebidensya laban sa ebidensya yan. Alas 7:53 na po ang ating oras. Ang bilis-bilis po ng ating oras. Kaya doon sa mga may pasok, yung mga nasa kolehiyo na may pasok po, hindi kayo kasama sa suspendido ang klase, mga kapaborito. Kaya bilis-bilisan na ho natin. Bawal umabsent, sayang yung matututunan ho natin. And sa mga workers na kagaya ko, pumasok po tayo. Sayang. Sayang yung mababawas sa sweldo. Ano pa naman ngayon? 4 naman July 4. Arami ng sweldo, nan 1, hanggang pula kuno. Umbabais lang na. Wala namang masama kung hihiram ka. Di ba? Basta't marunong lang magbalik. And yung mga susweldo naman tuwing Sabado, ay nako, bukas na yun, mga kapaborito. Siyempre, manangnangis mo la. Naghihingalam na yung kanilang wallet. Pero kung napanood sa Reels, nako, ino-oxygen na yung yung kanyang wallet. Bakit? Wala na. Inatila. Ngingalila ko umpatoy, mampapanabos la. Ay, sus Ginoo, hindi kayo nag-iisa. Marami tayo niyan. Kaya wag tayong masyadong malungkot, mga kapaborito, dahil hindi naman laging ganyan. Di ba? May araw naman ng sweldo di ba? Konting tiis pa, mga kapaborito. At lumaban po tayo ng patas sa buhay na ito. Dahil hindi lang ikaw, hindi lang sila, hindi lang tayo ang naghihirap, nakakaranas ng hirap ng buhay. Lahat po tayo, maging ang mayayaman. Iba-iba nga lang yung estado ng buhay. Iba-iba lang ang lifestyle. Pero yung hirap, lahat yan, damay. Di po ba, mga kapaborito? Ilak nila wala. Walay problema. Kasi mahirap masyadong seryosohin ang problema. Lalo kang tatanda. Lalong lulungkot ang buhay mo. Ang isipin natin, kapag may problema, yung solusyon, doon tayo sa solusyon. Tumutok, mga kapaborito. Dahil kapag ang tinutukan mo yung problema, harapin mo yung problema. Pero ang tutukan mo, mag-focus ka sa solusyon dahil alam mo ng problema yan di sa solusyon ka. Hanapin mo yung solusyon. Magplano at isagawa. Siyempre, kapag nahanap mo na yung solusyon, magkakaroon ng result yan. Di ba? Pero no binantayan mo, inakisan mo inakisan, tulalak na sa isang tabi, dahil dyan sa problema, perdi ka. Walang mangyayari sa buhay natin kapag ganyan. Kailangan mong maging matapang sa buhay na ito dahil habang nabubuhay tayo, may problema. Kakampi natin. Hindi pala kakampi, kakambal natin ang problema sa buhay na ito. Pero bawat problema may solusyon. Kaya don't worry, be happy, kuandalante. Ay nako, bago tayo tuluyang magpaalam, eto muna, dadako naman ho tayo sa ating mga pagbati. Congratulations pala kay Brannan Reloza. Graduate siya nung isang araw. Bilang as a grade 12 dyan sa Yupang. And syempre, congratulations din kay Cynthia Sanchez na graduate din po dyan sa may San Jacinto. And good morning din po sa mga tagapakinig natin dyan sa may Maambal. Good morning lalo na kay JD Bravo, ang ating kapaborito, ang ating anak. And syempre sa lahat po ng mga nagsiselebrate ng kanilang birthday ngayon, happy birthday po sa inyong lahat. Maging masaya, may handa man o wala, maging masaya ho tayo. Ang importante, meron tayong buhay at lakas. At syempre, number 1 ho natin pasalamatan ang may kapal. Di po ba?
And sa mga kapaborito natin na problema ng kanilang aalmusalin sa araw na ito, ay nandyan po ang boneless bangus ni Donna. Dyan po sa may Magsaysay. Yes, fresh. Lagi yan. And legit na supplier po ng boneless bangus. Lahat ng klase ng bangus. Ano man gusto mong gawin dyan sa bangus, meron po sila. Dyan sa Donna's boneless bangus sa may Magsaysay. And good morning sa mga residente po ng Sitio Kalima. Sa lahat po ng mga kapaborito natin dyan. Magandang umaga ang Jimenez family. Kay kapaborito Charlie and Emelina Jimenez. Kay Daisy Malubay and kay Kuya Lito Malubay at ang kanilang mga anak. Good morning din sa ating ninang na si kapaborito Nora Abara. Yan. Ninang ha? Kay Alingmanan. And syempre, good morning din sa Mapatak family. Kay kapaborito Gerardo and Madeline Mapatak ng First Choice Finance Corporation. Good morning po. And syempre, good morning din po kay Miss Lori ng Elixir Placenta Food Supplement. May opisina po sila dyan sa may Anulid. Kung gusto mong maging healthy habang ikaw ay tumatanda, mag-Elixir Placenta Food Supplement ka. And then, good morning din kay Miss Tyra Suwita ng Art Construction Services. Good morning po. And sa lahat po ng mga nakikinig po dyan sa may Bunuan Gisat, Maamig Yakabosan ed si kayon amin ditan. Lalo na sa mga kapitbahay ko na mababait at masisipag. Wala na ho tayong sapat na oras. Kaya pansamantala, magpapaalam na po ang Radyo Pangasinan Balita. Nakasama po natin sa technical side si Engineer Nixon Zakal. Ako naman po si Amor Ligas-Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Good morning pala kay kapaborito Aldea Ballesteros, Doktora Alaysa Ballesteros, Dentista. Thank you sa pabango, ang bango-bango. And kay Jadinet Ballesteros, yan. Thank you doon sa damit. Di ba? Salamat po mga kapaborito. Ang tabayanan po, ang likna ay balay. Nakaibayutan si kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Bacani. Sikaratan sa Saray Manunaan na Balita. It's Sayan Kabuasan, Radyo